you know, Nico Mix TV. So yun guys, content ko ngayon is unboxing Structure Deck R, The Lost Sanctuary. Fairy decks to. Pangalawang reprint to ng mga Hyperion something. Pinaka the best ko na rin na content to kasi first time kong bumili na naglabas ng pera, no? Galing sa pocket money. So yun nga, so try kong buksan. Una, kaya pinatanggal ko na yung tape dyan, may tape dyan, kaya nakat siguro. So yun, first time, so sobrang happy magbukas nito. ASMR talaga muna sa Pinas. So una mo na is yung packaging, sobrang ganda, so ulit talaga. Yung piso 3 lang nasa utak mo, no? So, bubuksan ko lang saglit, you know, kaya sulit-sulit bumili nito eh. Napakasulit, sa joke lang. So ito yung pack natin, no? Yung nalaman ng SCR. So pare-pares ang laman yan, tigi-isa, so walang bago. So ito yung game mat, titingnan natin kung maganda. Balita ko maganda daw ito yung ano eh, yung quality niya. Paper mat. Oh, ganda. Tignan mo yung print, oh. Sarap yung gagawin game mat to ng totoo, no? Maganda yung texture na dito. Sulit. Ikupin ko lang. Oops. Tingnan ko muna yung ano, combos. Ito yung mga ano, booster packs na nilalaman nila. Mga ano, key cards. Money card, kumbaga. Sabi ko lang to. So yun. Packaging niya. So hindi talaga mayuyupi, no? Kasi napakatibay, lasang bakal. Buksan natin to. Grabe. Napakalinis gumawa ng Konami. Sa gilid, oh. Yan natin ito. Hirap tanggalin, visit. Yun na nga. Swagin muna tayo. Oops! Napakasulit talagang bili. Plastic pa nga lang eh. Sulit na pagbukas. So yun nga, ito na. Tingin ko si Majesty Hyperion to eh. Yan. Free summon siya eh. Alam ko eh. Banish ka lang ng agents pero summon siya sa graveyard. Next is the Agent of Life. Neptune. Napakaangas ito. Discard lang instant special summon sa graveyard. Next is Master Hyperion. Old card. Good old days. Class A pa ako naglalaro niya ito. Meron na to. Next is The Course in the Sky. Super rare siya. Napakangas. Uy. Lost Sanctuary. Ito yung title sa structure natin. Angas. Parang sa One Piece. The Agent of Entropy. Reyna siya. Laoti. Pakangas. PR. Uy. Mystical Shine Ball. May special summon to ni Venus. Oh my Venus. Artifact lang siya. Good card. Good reprint siya sa structure deck ngayon. Dahil sa meta ngayon yung nagbabanish something. So good card. Red Time Reviver. Emitter. Hindi ko pa alam yan. Next is Eva. Sulit si Eva. Eva Kalodi. Uy! Wala na. Panalo na. Ito yung hinabol ko sa structure deck eh, pero yun na, sinibiro the primal being. Best staples sa structure deck na. Mahal na ito eh. Mahal talaga ito. Napakaganda niya. PR pa. Ang laman. Low-T. Itang yung inner. Para di agad siya madamage. No? Yung inner ko nga pala, Uyatsu. Napakalinis na. Sulit bumili yun guys. Pro-protectan niya yung cards niya ng maayos. Hindi ko lang lang siya. Baka ayoko kasi makutkutin eh. Na-OC oh. OC, di pang so PR silang dalawa. So tara, hanggang nga tayo, balik na tayo. Sanctuary in the Sky. Siyempre, hindi mo mawala yan. Path of Desires. Wow. Daming staples sa isang structure deck. Kung ano nagugulat eh, alam ko naman talaga naman ito. Hindi ko lang inner. Para maangas. Next is alam ko ito eh, the Agent of Judgment. Saturn to Saturn. Basa ko ito eh. Saturn. Next is si Mercury. Wisdom nila. Hindi mo mawawala si Mars. Good card. Common. Miracles of Jupiter. Dati pa rin niya. Uy! Dalawa. Sige, Shine Ball. Uy! Arc Lord Christia. Good old days. Vanity's Ruler. Soul of Purify and Life. Hindi ko pa alam masyado yung place nito. Pero mukhang maganda yung effect niya. Instant special summon. Next is Serajas, Herald of Heaven. So, yung effects. Spirit Sculptor, Barrier Statue of the Heaven. Parang di masama kalaban. Herald of Orange Light.
pang negate, parang gama yun sa fairy decks. Cupid Volley, Cards from the Sky, wow, instant draw 2. The Sanctum of Parsat, napaka-good cards niya. Demise of the Land, instant, ano to? Mabi, madaya, basta yaman na. Light of Redemption, target 1 card sa graveyard. Ay, banish pala, sorry. Creature Swap, may Battle Fader na sinamon mo ko ng turn yun. Reasoning, Special Summon. Uy, Regeki, first time magkaroon. Harpy's Feather Duster, common. Next is Divine Judgment, Punishment. Miraculous Descent to, guys. Napakaangas niya. Yan na, Balance of Judgment. Counter Trap. Pero hindi siya counter trap eh. Sayang Solemn Judgment. Compulsory Evacuation Device. Bounce a monster, kahit ano. Ring of Destruction. Typhoon, good card. Pangunta sa altar, guys. Synchro. Ang ganda ng print na ito. The Executor of Hades Pluto. Napakaangas ito. Ganda tignan. Uy, meron pa si Pure Light. Exceed level 2. Link rank 2 pala, sorry. Celestial Night Lord Parsat. So, buksan na natin to yung booster pack ng ating structure deck. Hindi mo lang nila alam na ito lobby. Saan makakuha? Instant of Staples. Sa halagang 2-4 pa nga. Okay. Buksan na nga. Tara pintahan kung secretary yung umpisa. Nope. Malas. Tingin ko sana yung link to eh. So, Master Flay Hyperion. Kulang na lang yung bagong level 10. Uy. Guard of the Agents of Moon. Not bad. Ano kaya secretary ko dito? Huwag sana spell. The Sacred Water of the Sky. So, dalawa na lang pipilian natin. So, yun. Earth pa nga ang nakuha. Ganda. GA secret niya. Siya pa yung nagdadala sa deck ng Fairies. Angas. The Agent of Creation, Venus. As always, Fairy. May Mystical Shine Ball pero wala siyang ganun. I would say boys. Hindi natin either. So, yun nga. So, ito yung na-pull ko nung sa dalawang box ko. Sadly, walang lumabas na link or synchro na secret. Yun yung gusto ko tag-isa para hindi ma-OC. So, yun nga. Guys, sana nag-enjoy kayo sa structure deck unboxing ko. So, next time ulit guys sa another content na naman. Thanks.